Hello! Good morning! Good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon, Pilipinas! Magandang umagat tanghali hapon san man sulok ng mundo. Miga-miga lab, shoutout sa mga kapwa ko po, sa around the world. Hello, hello, miga lab, shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, hindi mo po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, diretso na po tayo sa ating topic ngayon, no, na si Mig Zubiri hindi nakapagpigil, masama ang loob. Sabi niya, Tinridor daw siya ng mga kapwa niya, senador, ng mga kaibigan niya, no? So, kaya siya, uh, nung Sabado pa pala siya pinag-usapan, kaya si Heart Evangelista, uh, prepared na prepared, uh, pumunta ng senado dahil alam niya pala na kahapon dyan sa, sa Pilipinas, sa Senate hearing ng PDA, like manumpa pala ang kanyang mister. <laughs> so, Bilang isang Senate President. So, kaya well-prepared si Hart. So, ngayon, uh, si Meg rin hindi nakapagpigil sa sama ng loob. Aside from tin-rider siya ng kanyang kapwa, mga kaibigang senador na nakasama na niya ng matagal-tagal. Tapos, uh, ito, tin-rider din siya ng... Uh, wo, Mr. BBM Bongbong Bangag Marcos. So ito pakinggan po natin ang kanyang interview dito sa Net 25 nang uh, ito sa sanbayto. Ah uh, nang uh, Iglesia ni Cristo channel to no. So si Alex Santos ang nag-interview dito sa kanya. Pakinggan natin na ang sinabi niya dito ay nag-ugat talaga ang unang problema sa uh, chat sa people's initiative kung saan ay tinutulan iyon ni Mig Sovere at kasama maraming mga senador uh, mga senador din na pumabor doon so nagalit doon si Marcos uh, Junior Jr. tapos plus dinagdagan pa nadagdagan ng galit ni Bongbong Marcos nung inimbestigahan ni Bato ang Pedia leaks na nag uh, kalat na sa sos, uh, social media na pinalabas ni Maharlika so yon pumayag si Mig Sovere, kaya ang ending, nang hindi niya sinunod yung mga, sabi nga niya, I failed to follow the instruction ng powers. Uh, sino ba yon? Sino ba yung powers sa kanya? E di si Marcos yung pinaka-powerful na tao sa Pilipinas ngayon. Bangag nga lang. So, dito tayo sa interview. Som para sa iba pa, balita, may bago na hong liderato ang mataas na kapulungan ng Kongreso matapos na hong magbibigong kumad dito cellphone na ito. President ito si Sen. Juan Miguel Zubiri kaya alamin po natin sa kanya ang dahilan mata mm. agad po niyang pagbitiw sa pwesto at ang kanyang saloobin naman sa nangyaring rigudon sa mataas na kapulungan ng Kongreso. May mula sa Senado mga kasama natin, ng, si Sen. Um, Politikas Pilipinas? Sen. President Juan Miguel Zubiri. Mayong gabi, Senator. Yes, may gabi sa tanan, kapaminaw, sa lahat po nakikinig po na yung magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, po, Senator, si Alex po, Santos photo ito kasama ko po, po, si Ali Soto, dito po sa Net25. Senator, magamat, batid na ho namin uh. ang uh, inyo pong, uh, uh, inyo pong talumpati kanina, baka meron ko kayong gustong i-share sa amin po, ano bang punot dulo nito ng pagpapalit na literato ng Senado? Alam mo, um, Alex and Ali. Noong January pa lang, noong kinontra po natin yung PIPO's initiative. Ayun! Parang po na... Ano ba? Parang uh, mga ka natin, mga kasama natin ay uh, medyo hindi na gano'n ka, ka, uh, I'd say, responsive sa ating liderato. At nakikita ko po marami po mga dumarating na Batiko sa mismo sa mga natin. Oh. And then all forward to... saan ba yun? kongreso bakit kasi dinidikdik ni marcos uh, bangag uh, ni bongbong bangag marcos si uh, yung si insan niya Dyan sa kongres, yung buwaya jan no na si tambalos los romualdes tapos itong Romualdez naman, dinidikdik sino, sino subuan itong mga mukhang pira din na mga senador, ja, uh, kongres, mga kongresman niya, gaya nila ni Tambonteng, ni, Su ni Suarez, ni yung, uh, yung walang hiya, walang utang na loob na one Rider Partilis List na Gutierrez Apelido, na kung saan ay pumunta doon kay Kiboloy panahon ng kampanya para nagpatulong para manalo ang kanyang one rider party list. Tapos ngayon, isa pa siya ngayon sa nagsuplong dyan sa SMNI na para tanggalan ng prangkisa. So, marami dyan, no? Na mga congressman na laging nagsasabi na si, si Subere ay hindi gumagalaw. Pati din si Martin Romualdez. Hindi gumagalaw. So, ito yung sinasabi niya. Nag-ugat nga ito dahil... Uh, nung January pa lang, parang umuugong na, na talagang tanggalin si Zubiri dahil hindi sumusunod sa otos ni Bongbong Marcos doon sa People's Initiative na yan, ay ah, hinarangan lang ni Zubiri dahil mawawalan po sila kasi ng power at magkakaroon na parang mawalan na, mawalan na ng Senado. Kung meron man, eh, ang powerful ang Congress. Kaya tinutulan yon ni Zubiri. So, hindi siya sumunod sa so, ugong-ugong noon. Palitan siya pagka uh, Senate President ang ipalit itong convicted na bribery na senador na si Jinggoy na Jinggay pala. So ito yung isa. So nadagdagan lang. Sorry, March naglalabas na po yung mga black propaganda against sa liderato ng Senado mm. and um, uh, most recently I guess dahil sa mga hearings ni Uh, Sen. Batu de la Rosa, Ayon. Ay, may mga nagalit sa akin na may kapangyarihan. Ayon. At sa ako, uh, sabi nila, palitan yung liderato ng Senado. Nahihinayin lang talaga ako, Alex, kasi oh. alam mo, the senate has always been an independent institution. Sinasabi nga nila. Last... Ito lang eh. Kung totoo ang sinasabi ng sinungaling at bangag na adik na Presidenteng si Bongbong Marcos na si... Dating Expedia agent Jonathan Morales ay isang professional liar at isang jokebox king. Sabi pa nga ni Bongbong Marcos, di ba? Na kung sino daw yung naghuhulog sa kan kay Morales ng kuwen, kumakanta si Morales. Kasi yung ibig sabihin, kung sino yung nagbabayad na hindi naman matumbok-tumbok ng bangag at adik na Marcos Jr., kung sino yung nagbabayad o nag-otos kay Morales na kung saan ay sabi nga ni Morales sa kanyang interview kay Maharlika galit nga siya kay Maharlika bakit inilabas ang dokumento na yun na damay talaga siya doon dahil siya nakapirma although hindi pa iyon Ah, uh, sa PDA dahil hinarangan nga ni Pakito Otso na which is dininay yun ni Otso kahapon dumalo doon sa Senate hearing ng PDA. Lex, So ngayon, malinaw na pinagkaisahan po si Mig Subere. Sino ba yung magkataas-taasan na sinasabi niya dito na nag siya sa pagsunod ng kaniyang ano? Uh, sana na ba yun? nag siya, I failed, no? I failed to follow instructions from the powers that be. As simple as that. So dahil hindi niya sinunod yung mga utos sa kanya ng uh, itong the powers nakakataas sa kanya which is si Bongbong Marcos. Of course, kahit sabihin pa ng ibang vloggers dyan na, ah, hindi yan si Ma'am hindi si Liza Marcos yan, ang nag, ano kay Subiri, nagbanta. Malinaw po na si Bongbo. Kahit pa sabihin natin si Liza ang nagbanta o si Martin Romualdez, kasi sino ba yung kaninong pangalan ang masisira ito? Marcos. Dahil dito palang sa sinabi ni Subiri, na noon palang sa People's Initiative na yan na tinutulan niya at saka yung CHACHA na niluloko nga naman ng kampo ni Marcos Jr., ang taong bayan na sinasabi nila na pa economic provision pero yung totoo, mas naniniwala naman ako sa sinabi ni Duterte na hindi yung economic provision, term extension. Kasi ayaw na aalis ni Junior ne Bongbong Bangag Marcos sa kanyang puesto ay pagka-presidente dahil bakit nag-enjoyed very much si Bongbong Marcos sa gabi-gabing party, inuman, no travel. Uh, apat na kontinente ta uh, 22 times nagbyahi uh, o tapos parang 24 ang travel ni Marcos puro pledges ang uh, dala Walang uh, puro pangako lang. Laway. Wala na. So, walang na pala. Nag-enjoy si Marcos sa kaniyang buhay. Uh, piling niya siya yung hari sa Pilipinas. Ginagaya, gayahin ni Marcos Bangag Jr. Ang, ang, ang ginawa ng kaniyang ama. Na which is, sinabi nga ni Duterte, wag mong gawin yan kung ayaw mong matulad sa iyong, at, sa iyong tatay, sa sinapit. Ngayon nga, napatalsik sila nung people, anong Idza One People Power. So, ito yun eh. So, totoo. Doon palang kay Morales, wala na. Kung tutusin nga eh, i eh, tapo, eh, si Morales tapos na yan eh. Napatunayan na ni Morales lahat. Nag, uh, natagalan nga lang yung PDLX ni Bato dahil nga mayroong mga ibang na nga na kung saan ay uh, pinagtanggol ni Jingoy Estrada nung uh, kahapon sa PDLX hearing dyan sa Senado. Dahil kinontemp ni Bato, si yung best friend ni Jingoy Estrada na kapwa niya uh, convicted na si Eric Santiago alias Picoy, to kinontemp din ni Jingoy Estrada na convicted criminal ang animal eh si Morales, kapag may mangyari kay Morales, nako po Jingoy Estrada ikaw, isa ka sa mananagot maliban dyan sa first family. Magkakagulo talaga ang Pilipinas dahil ginugulo ninyo eh. Dahil si Jinggoy may ambisyon na magiging uh, Senate President. Eh, hindi naman siya yung ninuminin ni Alan Peter Caetano. Oh. Hindi siya yung nanalo. Pero, nakakatawa dahil na-promote pa ang puta, No? na nagiging senate uh, majority for team 4 ba yun? Si, nakakatawa talaga ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Talagang, uh, Diyos ko po, patawarin ang administrasyon na ito. Sana na ba yung animal na jinggoy na yun? Oh, ayun oh, nanumpa pa yung yawa. Kung sino pa yung convicted, <coughs> Ay, na-promote. O, oh, nanumpa agad. Kapalit ni Lauren Ligarda. Hmm. Nanumpa na po. So, si extra Estrada ang kapalit ni Lauren Ligarda bilang New Senate President Pro Timpor. Kung sino pa talaga yung convicted bribery, nakulong na lahat, aba, na-promote pa sa Senado ang animal. No? Uh, gawa natin ng isa pang video Ito si Sino ba ito? Si Cheese Escudero Bakit ito yung napili? Bakit? Pinalitan ba? Ang tanong na lang bago tayong tapos Malinaw ha? Na nang dahil sa pedialex at nang chat na yan Kaya tinanggal po si uh, Tawag dito Subiri Dahil hindi niya sinunod ang mga otos sa kanya ni Bongbong Marcos na itigil ang chacha. -cha. Ay, ang chacha. Oo, oh, yun. Cha, yung chacha -cha na yan. Hindi siya sumunod. At saka yung PD Alex. Dahil, totoo, ang mga sinasabi ni Morales na ayun, siya talaga ay lumulunok. Siya ay adik. Siya ay bangag. Si Bongbong Marcos. Malamang nahiya na siguro sila. Dahil nabunyag na, na sa buong mundo ang uh, pagiging adik ng presidente ng Pilipinas kaya wala na na halos nag, uh, nag invest sa Pilipinas. Nagsilayas ang mga investors. Yung iba, pinangakuan lang siya tapos nag-invest doon sa Thailand, sa Indonesia, sa Cambodia, sa Vietnam, sa Malaysia. Pilipinas, wala. Nagsilayasan ang mga investors. Kaya lugi ang Pilipinas dahil alam nila na bakit sila mag-invest sa Pilipinas na kung saan ay ang, pang uh, Metro Manila pa nga, ba diba? Ayon dito sa, tawag dito sa ASEAN uh, City with the highest crime in South Asia. Survey ito, 2024. Nanguna po dito, mga lalabs, mga vayots, ang Pilipinas, uh, uh, city para to Metro Manila. Ang nangunguna sa pinaka highest crime index tapos sumunod yung yung Kuala Lumpur sa Indonesia sa Malaysia at kung mayroon pa sa Jakarta tong sa Numpe, sa ayun, to Cambodia yata ito uh, tapos sa uh, uh, Ho Chi Minh uh, Vietnam yata to tapos pang-anim po yung Sibo at uh, uh, pangsiyam yung ilo-ilo na may mga highest crime sa Pilipinas. So, if Manila ang uh, may highest crime na city sa Southeast Asia. Saan ba banda yung uh, Malakanyang Palace, 'di ba dyan sa Manila? Eh bakit hindi 'yon nakita na detect ng Bangag? Kasi basis siya sa kakalunok, sa kakasinghot, sa kaka uh, ano ba tawag dito? nang ipinagbabawal na gamot, kakaparty, kakakonsert dyan sa Malacan. Yang kakalaklak nila kakakain ng mga masasarap na pagkain. Tapos yung uh, mula yun sa tax ng taong bayan, tapos yung mga Pilipino nanlilimahid. Marami ngayong naghihirap na tumataas yung bilihin, tapos mawalang, uh, ano, mababa yung bilang ng walang, uh, ano, ng, uh, wala mataas yung bilang ng walang trabaho. So maraming nagnanakaw, maraming nagbibinta ng ipinagbabawal na gamot. Kumakapit sa patalim para lang may panglaman ang sila sa kalam ng sikmura nila. Tapos yung presidente natin at ang kanyang asawa at the rest dagang masaya, party-party, inuman here, inuman there. Kailan lang nag-travel si Marcos Jr. doon sa, saan Sa Brunei na naman. Dahil iniimbitahan daw siya doon ng mga Filipino community. Diyos ko po, walang kakwinta-kwinta ginastos. Kaya ayaw na ni Marcos aalis sa posisyon. Kaya ngayon, si Escudero ang inupo dyan. Bakit? Anong expected natin? Kaya tinanggal si Subiri ni Marcos dahil hindi sumusunod sa otos. So, anong in natin kay Escudero ngayon? Kaya siya inupo dyan si Escudero dahil para siyang manikang di susi na kung saan ikutin yung susi, andun susunod yung ulo ni Escudero. So expected na natin na yung chacha na yan na sinabi ni Subiri na goodbye chacha, di ko lang mahanap dito yung saan ba yung ano na to. Na sinabi niya goodbye chacha. So ito, balita ito ng inquirer.net. So wala na goodbye na tsa-tsa, nag-resign na si Sonny Angara, so very told Reporter. So ayun, uh, nag-goodbye na daw yung tsa Pero pwede po yan buhayin ni uh, Cheese Escudero dahil siya ngayon yung bagong Senate President at mag-upo siya dyan ng kapalit ni Angara bilang isang, sana ba ito si Angara dito? Bilang isang, uh, nag-resign din kasi si Angara eh. pag Nung nag-resign si Migsubere, eh, nag-resign si Angara, si, si Villanueva, si Ejercito Givis, si Nancy Binay, Lauren Legarda. Uh, sino pa ba yung uh, isa iba doon na nag-resign? So si Angara, ang kanyang uh, former committee chair ng Finance Subcommittee on Constitutional Amendments. So, pwede si Escudero dito magupo ng isang senador dyan na kasabwat nilang traitor kay Mig Migsubere na ipalit kay Angara at buksan uli itong Chacha People's Initiative na term extension ni Bongbong Marcos. So, malinaw po yan. Abangan po natin yan pagbalik ng... kasi mag... Uh, ano na naman sila, no? Mag... Uh, yung Senado, magbabakasyon na naman sila for 2 months. So magbalik sila, mag-open ulit ang Senado ng uh, July 22. So ano na 'yon? Ah, uh, na naman ni Bongbong Marcos 'yon. Abangan po natin ang mangyayari sa July pag-resume ng uh, sesyon ng uh, Senado kung buksan itong chacha. -cha. Abangan po natin ang galaw ni Escudero dito.